Ha? Oh, saman. Ma'am lo. May kakalingkuran na. Kay, Uy, natay kalingkuran sa unahan lo. Natanay init kayo sa nabuang ay, ka. abag, hindi Ayaw ka may kita, mama ka nga niya kalingkuran dito. Hindi mo kita. dili. Naay kalingkuran sa unahan. Ay, kalingkuran tama. na to. Natanay. Kaya mo ta ayaw mo si Carlo ron. Oh, ginagtae mo kamot lo. Ay, nagkakaroon kung ginabot kanina. Natanay init kayo sa. Kaya, mauna na siya. Oh, tara lo. Ay, tara lo, nadiri lo. Baba. Ayaw, dira na, diri. Pwede. Ala, pagi. Pag-inay. Yapag na. Ako siya mo. Oy! Sorry lo. Ijoy! Asa, mag-20 taon. Ay, alin diri. Ijoy! Asa naman ka? Alin diri. Ijoy! Ara, lingkuran na. Ara. O, kana. Gigil. Asa ni Ijoy. Ako, lagi diri. Giling ko na. Laro, Ijoy. Ako na. Pagkabulusa. Meanwhile. Tun, eh. Lolo. Ari sa kaduha kay magpalit sa dog snack na to. Oh, sige. Kanya Dira raman sa unahan lo, ha? Ay, gusto ba katong bilangkan? Bilangkan? Bilangkan ako. Binangkal. Oh. Ako lang tanawon dito sa unahan. Oh, sige. Sige, kay palit tong snack na to, ha? Oh, sige. Ari sa to. Okay. Ano lang kalo, ha? Paik ka, di tao mo, di takakikas kalibutan. Ay, sus, kung siya rin nagtingog, kurang namas ko, sibutang itong atungas daan nga dagkan, makanya mga agi. Kapait, yung butata. A few moments later. Hello, love. Asa na makaron? Aw, nagasunod pide. Amana ko niya. Igaya ng ito'y, ay, asa na ka itong bataa? Ito'y! Amin daw sa mga. Tay! Ay, Kuni matapad? isa, ito'y, ikaw na, ito'y! Ito'y! Ay! Ang kamot ni mo tay. Ay, Siyempre, ikaw ang tungol. Ito'y! Ito'y! Nausap na yung trip. Parang hindi naman ka magpahikap na ko doon. isa idoy tay. Aw! Hindi si Ito'y ay. Ni po ba ron tapad ra mo kuno Ay, dire. ano? Ay, kaya kung Ito'y kay si Ito'y. Ganahan ko sa kong tungol. Ito'y! Adi siya, Ito'y! Eh, di mang dapat sila sa kong tungol. Bawo sa nimo tungol nung tay. Ah, kinsa man day ka to. Tapad ako dire tay kay istambay ko ba kay Ah, ikan man ko dito na ko gibaliga ba kani. Di ka mo palit ani. dong. Saan yung bigaan mo? Speaker ni. Kasi, Klaro amay speaker. Asa? No, no. Uy, mau. Kasi speaker na di man Sige ko si mong kamuting bahuwa. Kasi mo patay. Patay ni patay rin. Yung ka, mau patay. Ay mo tungod tay, mo patay. Ay. Dire sa ko tay. Patay. Ha? Uy! Asa yung bata? Asa naman kayo? Uy! Asa yung bata? Nabuang naman to. Ahak dim sa tagapunit na 500. Buta ba kani? Wait, ako na nito na buta ba ni? Yes! Buta mo din ni? Ako ni kuha ang 500. Uy no! Ay! Ako nakitan ko! Oh! Na maligi 500 lagi diri lagi wala lagi mo gipon eh. Kasi may bandit! Ah! Ako kita Ay, may 500 diri. Wow! Nabuang naman kayo ito. Hindi mo na makita. Sayang nga nya. Sa... Kaya, Nagpaabot atong sasakyan na to nga dito ay managkay na ta, mahuli na ta. Nagkatara na, suko ngayon gini, 500. Wala man ang ipon nito, ay sayang ito. Ni! Pagka malasa, kwarta raw ta, naging bato pa. Butang ni!
sa Gaisano, Cebu. Shout O out. sa Sagu. Nga pinakalamin nila diya nga drinks sa squad. Ato ka sa 6th floor. Miski O mo, sa may mga kapilaw. tindira nga si Karen Sarol, Jan Franco o Fatima Reno. O kunya pa, shout out ako sa mga Seaman Boy, si Fernando Junal Paulo, Kenneth Roel, Dante Doneto, o kang Boy Aragon from Philippines, Seren Crew Master, Live Aboard from Russia, until to Japan. Ang kon lang pinakadako nga cruise ship day. Kang labi na kang Junal. Diya sa cruise ship sa ilang master nila nga one ship. Yang advance sa bibig sa akong apo. Og sa akong anak kang Prince Robert Balile. Og sa akong umagad nga si Claudel Balile. Ako sa nagkakap mo, si Ate Jerlyn, kay Bate, o kumang mga anak. Shout out ko sa mga unting pamili. Sa Mora pamili o sa mga Yunson pamili. At kami bye. One